Good morning guys, welcome to Tell Me Fix. Sa video na to tuturuan ko kayo kung paano ko ni-repair. DIY ko lang to, base running naman sa mga napanood ko nga mga tutorial. Credits to them. Problema nito is may power naman, gumagana ang lahat, pwera na lang sa start at pause button. Kahit ano ang pindot ko, ay tika lang ha, tinanggal ko na kasi ito, kahit anong pindot ko dito, ayaw talaga mag start, ayaw. So based sa mga napanood ko, ang problema daw ata yan is sa octo, ano ba yun, something like that, or sa capacitor. Pero may nakita ako na video, simple lang naman ang ginawa niya sa pag-repair. So gagayahin ko lang. Disclaimer lang pala, hindi ako technician ha, hindi ako nanonood lang talaga ako ng tutorial. Kaya ina-apply ko sa akin para lang naman makatipid sa repair, kasi ang mahal na talaga ng mga gastusin ngayon. So paano ko ba inayos ito? Una, tinanggal ko muna tong board. Kung mapapansin nyo, may ganito yan. Ito. Tanggalin nyo lang yan. Tapos yung kabila. Tapos i-unscrew nyo. Unscrew. Tapos hilain ito. Ito lang yung ganyan. Hanggang sa makuha nyo. Tapos hindi pa yan ganyan ha. I-off muna natin. Hindi tayo makuryente. Tapos pagka tanggal nyo yan, ganito pa yan. Yan. Yung ito, naka-attach pa yan dito. I-unscrew nyo pa. Yan. Mapapansin nyo, may makikita kayong screw dyan. Dyan. At dyan. Yan, screw nyo yan. Tapos pag na-unscrew nyo na, mari-remove nyo na yung main keyboard at ito ng motherboard ang makikita nyo. So based sa mga nakikita kong tutorial, ang ginawa lang nila is parang inoperahan nila dito. Ito nakuha ko na kasi na umpisahan. Paano ko yan inopera? Simple lang, magkuha lang ako ng ito, soldering rod. Tapos kinon ko lang dito, parang sinunog para lang ma-open yung part kung saan natin ayusin. So nood lang tayo guys ha, teka lang. Ayan guys.
ako ng flat screw. Yun. Ang hanapin lang daw is yung C160. Hangalin natin ha. Ano ba yan, lighten up. Nandito yan, makikita kayo dyang C160 na. Paano ba yan? Basta yan, napila may C160. Okay, tapos i-open natin yan, iuka natin yan gamit itong Phillips. Okay, ito lang to ha. Pasensya na, hindi tayo expert mga ganitong bagay. Parang ganuhin lang daw. Tapos iuka mo lang daw, iuka. Ito ano ba yan? Iuka mo lang daw, ano ba yan? Parang ganyan. Ay, iuka mo lang daw siya, iuka. Yan. Tapos i-test natin na gumagana na ba. Okay, test natin. Natin ha. Test natin tapos water, tapos start. Ala, yan, gumagana na. Naka-off yung tubig. Yan guys, so yun lang. Katapos yung okay na, tinaklap ko lang, tapos nilagyan ko lang ng glue gun. Yan, para hindi pumasok yung tubig. That's all. Thank you. Yung nakita nyo 160, iuka nyo lang yun. Wala daw yung silbre. Kasi short circuit daw yun, short circuit. So ganun lang guys. That's all. Don't forget to click the like and subscribe button. Thank you. Bye bye.